Nilatikan. Nilatikan. Tangay. Sintral. Asuka. Lubi. Niyog. Unya na padayon ako. See if he can keep pushing that sort of pace and taking the flow over more because he's going to need to do it. Kabayars dito na. This is an aromatic non-sage. Nilatikan niya sali. Kayo po ang ulo sa gitna ng shooting ng isang pelikula. At sa puntong ito, lalo niyang napatunayan ang malaking pagkukulang niya bilang ama sa pagpapalaki sa anak niya, si JC. Ano ang kanyang nagawa? Hello, kabayas. Okay. Watching TV. Kami kinakaunan kabayars na. Kamay. Latik.